mao na po to guys. Hindi na po palengke after the run. So maatras na po ta. Muatras na po ta kanya na po sa kuyas likod. Charis! Okay. Okay. Manggamit si kuya. Kaya di maghihapon ko musalig kang kuya. Dita, musalig. Kabalo mo matabo atras nun. Salamat. Kabalo mo matabo atras nun. Mo na nga. Kay salig. Walay salig. Sa taga-atras, ang importante na lang tayo maparkingan. Wala siya guys, pauli na ko. Yes, Giga na punta ng Grand, naka 5 kilometers taghapon. Run walk ra di ay. Yeah, actually run walk ra guys. Pero naka 50 minutes gihapon ta. Yes, ang importante pa 9 taon. Yan, di ba ningot si ante? Mga importante guys. Kagahapon nag 5K pog ko. Mga slow ra good. Para manggawas ng mga toxins sa atong kalawasan. Yan. Mga toxins na mga naghatag sa atong mga kasakit-sakitan sa kalawasan. Uy, nga naman yun na. Lami man yun ang mga foodies. Maobig. Yes, tinudi na guys. Ang lami maoy makadaot. Yes. So, hapit ko dito sa among City Hall. Kay mo falit na pud kog dugang og soil. Di ko diri mo palit guys. Dito ako mapalit sa kuan. Sa City Hall. Soil pero murag yesterday mahal ra tong soil akong napalit. Nila tagbarat sa mon. Yeah. Okay. Bibulay kay guys kay ihatag ni kuya sa ako ang 80 per sacks. Nihangyo ko tag 70 na lang. And then ningon siya, sige ma'am 70 di tulo ka sacks akong gipalit. Ang kabibo kayo 240 gihapon akong gihatag. And then paghatag na ako sa 240, nawala sa akong huna-huna. Basta kaya akong giabot ang 240. Pag-abot na ako sa balay, siguro pila naka-oras ang nilabay. Ayun ako na-remember, ganun 240 man akong gihatag. Kung tag 2, kung tag 70, 210 na dapat. Wala man lang yung gihatag ni kuya ang sukli. Kung naka-remember siya, maniinong kung tag 70. Kaya first, tag 100 ang sacks yung giyon sa ako. Kasi hindi siya, pwede na 80 ma'am. Hindi siya pwede ra 80 ma'am. And then ko, tulo man akong palito niya, pwede tag 70 na lang. And then siya, sige ma'am. Magkatawag 240. Wala ba lang niya giuli ang 30. Medyo mga taong mga inana guys, no? Ako nakalimot na lang po ko. Dapat siya mismo ang nag-remind sa ako nga, ma'am, 210 naman. Ano ba? Not really good. Sabagay, di man ito maka-asenso sa ilang. Magnegosyo gata guys nga manlimbong ta sa atong isig kaingon. Di jud ta mo asenso. Kiman ina ninyo. Sa una na. Sa una malipay ra mo. Lipay ra mo na sa una. Pero pag-abot sa panahon wa na. Mawa ra gyapon na sa inyo. Tinuod gyud na guys. Dili ta dapat mang lamang sa kapwa. Imbis mohatag pagani ta. Wala akong realization nga basta man lamang ta sa atong kapwa di jud ta mo asenso. 30 pesos naman hinuon to, pero be honest, marami na importante manghatag pa manggani ta sa ubang tao. Ako wala man to problema sa ako ng 30 pesos guys. Okay, pila ra ba ng 30? Ang akong kuan ato ano bang be honest, maging honest ta sa atong kapwa kay nagnegosyo ra ba ta. Yan gidawat ra pud ni kuya gahapon ang 240 wa man lang gid niya giingon nga ma'am 210 ra man ma'am kay niyo maka yang yo baya ka nga tag 70 ra. Yes.
kotse ko guys. May panakumuhang niyo. Oh my God! Kataas na sa gasolina! Kapit na naman po ko magpagasolin. Pagkamahal na sa gasolina. So, going ta karon guys sa palitanan og soil for the plants. Yeah. Madungagan man ni Cherbot guys. Ingon man siya na dagdagan mo pa para dumami pa ang mga soil ba. So sige, dagdagan natin. Okay. Gusto man niya na dumami ang soil doon ba kasi mababa lang yung tanimang ko ba. So magdagdag tayo. Pero hanap muna tayo ng baratuhin eh. Grabe yung itong soil, gagamay lang ba 780 na dayon. Ay so di man unta na niya ninda karon. Ayoko nang bumalik din sa inyo kuya oy. Pero parang wala namang nagtitinda pa. Okay. Sayo pa man oy. Anong oras pa ba? Pag alas 7 pa man. Baka meron doon oh. Ayun, may tao doon. Balik ka dito tayo. Ito yung binilhan ko kahapon oh. Sobrang mahal. Ay wala man dito. Ayoko dyan sa inyo kuya. Iloko man na kahapon. Di mo man binilik sa akin. Dito tayo. Baka ito mura lang ito. Soil. Kisa ni dire? Kanin dire? Okay, bili tayo guys. Kadali man lang patayin muna natin. Tagpila na kuya? Tag-iti ra ma'am. Asa may tag-itian eh? Kagahapon ni palit ko dito ila kuya kay nihangi og 70 to 40 gihapon akong gibayad do man giuli ni kuya ang 30 na ako ay. Kisa man ma'am. Dito ka na. Palit ko siguro itong kula po ma'am, di malyur ka. Bulik. Nara ma'am. Simra man gihapon ni sila ma'am. Ganun Mura man ni sila. tag-iti gid ya. Oo. Ulang discount. Wala rin mangga ni ma'am. Sauban? Gani nihangi og kay ko gapong 70 niya paghatag na kog 240 wala niya gisuklian. Ay. Sa balay na nako na dumduman. Dili Pwede na ito kuwan siguro ma'am. tag 60 na lang kuya Bill, lima akong baliton. Ma'am, pinalit naman yung taon na mo ni ma'am. 70 na lang, 70. 70. Sige, Pila ka sa tulo. Tulo ka sa ako? Isa kuya kay ako sang abrihan ang likod. So siya guys. Balik tayo dito guys ba. Ay sa kuya. Sa mama, yari sa ato ni ma'am. Aray patong niya. Kana. Kinig. Ayan siya guys. Okay, kadali lang ya ang bayad ya. 210 no. Kapti sa yabe. Sa balay na gyud nako na dumduman nga 240 man di akong gihatag sa iya na nisugot siya 270. Salamat. Okay guys. Kapalit na tayo guys. Ganun pa din pala guys. Hindi pala tayo nakatawad ng mas mababa. Talagang ganun pala talaga ang presyo nila. Pero at least guys. Okay guys. Plaster muna natin ito. Balik tayo.
Okay, okay. Uli na tayo guys ba? Okay. So, 6 na sako na ba nabili natin guys? Sana enough na yun paglagay natin doon sa gilid. Lalagay ko na ngayon guys kasi wala pang mainit ba? Hindi pa mainit ang araw. Kasi ulan-ulan ng kunti ba? Habang pawisan pa ako guys, di tuloy na natin ang pawis. Lagyan na natin ngayon. Palamigin ko mo ay ibaba ko muna yung mga isda sa sa ref ko guys ba na aking lutuin kasi naka-frozen man. Kasi lalagyan ko ng gata guys ang aking isda. Gata-gata ako ba, lagyan kong gulay, lagyan ko guys ng ng kamunggay ba at saka itong cabbage. Yun ang gagawin ko ngayon guys kasi nag-crave man ako ng ginataang isda. Ang gagawin ko ngayon guys pagdating ko sa bahay, palalambutin or tanggalin muna natin ang frozen ba sa ating isda. Pagkatapos nagpahilis-hilis tayo guys ng ice ba, ano na natin, trabahuin na natin yung yung sowel ba. Kasi requested by Jerbot man yun guys na kailangan daw lagyan ko na madaming sowel yung yung tinaniwan ko ba ng mga halaman ba para talagang mag-bloom ba siya ba. Ayan. Wait na tayo ngayon guys, pauwi na tayo. Hinutom na tuloy ako guys. Pero tayo ngayon, mag-oatmeal lang ako sa morning. Mag-musli pala, hindi pala oatmeal. Musli tayo, musli, granula ba, granula, ganyan. Para sarap ang kain. Hindi ko man nilagay sa red pala yung yung gatas ko, lagay ko muna yung, maya na ako kakain, lagay ko muna yung fresh milk ko ba sa refrigerator para lumamig pa. Aga pa naman minsan nga nag-breakfast ako guys mga 9 o'clock pa man yung umaga. Wala na talaga guys, tag-ulan na talaga sa Pilipinas guys. Talaga December guys, ganyan talaga. Ganyan talaga pag December na dito sa Pilipinas ba. Kasi sa ibang bansa naman winter naman sa kanila. Sa Pilipinas, ulan magyuman. Ay. Oo. Ganun talaga ang buhay. Pero buti lang sa atin guys, hindi winter. Pero okay din naman pag winter dito sa Pilipinas guys. Kasi, syempre, kung katulad ng ibang bansa, gaya ng Germany, ng Canada, kung magwi-winter sila guys, meron naman sila ting mga kasuotan. Suotan din sila ba na susuotin para pang winter, para sa lamig. Kaya ganun din tayo. Kung ganyan din sa atin may winter, mayroon din tayo mga kasuotan na ganyan. Oo. Ang aking short is kigol-kigol naman. Tuyok na tayo dito guys. Pasok na tayo sa ating area of responsibility. Ang ating area of responsibility na sobrang rocky road. Okay. Maghinay-hinay lang tayo para hindi ba masira ang ating maliit na sasakyan. Hinay-hinay lang. Kasi kariton man lang itong ating sasakyan.
Basa pa ako guys. Patuloy na lang natin ngayon. Basta pagdating ko, malamigin ko. Uy, parang mali man tong aking. Sige lang, mag-backing na lang ako. Kasi mali pala ang pasok ko. Dapat doon pala ako pumasok ba. Kasi ibaba ko muna itong sako ko na suwel. Ay, sige. Pasok muna tayo doon guys. Excited na ako kumain ng gulay na may malunggay ba. Gulay na may malunggay. Excited na akong kumain ng isda ko. Nagkagataan ko guys. Tapos lagyan ko ng malunggay. Yes. Buti na lang, madami na kaming malunggay guys. Dati hingi lang ako ng hingi sa kapitbahay ba. Hiya man ako. Ngayon meron na kaming malunggay. Salamat naman sa kuya ko. Ang kuya ko may nagtanim-tanim niyan ba. Okay, daan muna ako sa aking parking guys. Kasi magbabaking man ako. Kasi ibaba ko itong ano ko. Aking suwel ba. Sino ba pababain ko nito guys? Wala man ako makita mga tao sa labas ng bahay namin ba. Okay. Agoy. Takot man dito sa amin pag matas-atras ba. Kasi kanal man. Baka simba ko man. Sa kanal man tayo tutug pa uy. Okay. Grabe man sila uy. Mag alas 7 na hindi man lang pinatay ang ilaw sa labas. Tao talaga dito sa bahay ba. Ayos. Okay. So, more to guys. Bye-bye Momo Chup Chup.